Nagpapalit na kami, naayos na yung throttle cable. Yes! Shoutout Kabotas Kid, Hammerman, Oshit Motovlog, Red Sweet Potato, at si Mark Martes. Mark Martes, hindi ko na kilala, si Mark Martes yan. Go na, go na, go! Yan na, rabo na. Ayan, so iniwanan na nila tayo, no? Habulin natin sila. Okay ba, kuya?
Maandar ba? Maandar nga. Labotas Kid, Red Sweet Potato, Hammerman, Oshit Motovlog, at si hindi ko kilala, Mike Martes. Naiipit talaga yung betlog ko, nahirapan ako kumangking. Boss Marcus! Boss Marcus!
Pagod. Ang hirap. Naiipit yung itlog natin. Ang hirap kumangking. So dito kami marteseem.